Magandang umaga po. Ito po ang inyong kaibigan, Pastor Greg Pagulayan, na ngayon po ay nagpo-broadcast dito na po sa bahay natin. Kadarating lang po namin kaninang alas 4:30. At purihin Panginoon dahil akala ko sa biyahe po sa biyahe po kami sa biyahe po ako mag-online, pero praise the Lord dahil nakarating kami ng maayos. At kahapon po alas 4 na kami umalis ng Sanchez Mira, pero alauna 1:30 po kami umalis sa Bugay. Pagkatapos po nung first session ng aming seminar doon sa local government unit at mga religious sector at saka yung mga community leaders. So nagano po kami, nag-training po kami ng transformational leadership and development training. Yan. Para po sa para magkaroon ng una, unity sa buong pangalawa ay maisentro yung pagunlad sa kalooban ng Panginoon. So yan po ang ginagawa po namin sa ngayon. So sa aking ministeryo pagkatapos ko po mag-retire sa ating pagpapastor dito po sa simbahan natin sa Pipino. Kasama ko po dyan bilang isang board of director ng Kairos Asia, isa pong mission agency, cross-cultural mission agency, at bilang kasapi din po ng Vision 2040 na ang pakay po ng vision na yan ay discipling all barangays of the Philippines. So, papasalamat tayo sa Panginoon dahil nakapagbahagi na naman tayo ng isang bagay na importante para magkaroon ng totoong pagbabago sa isang lugar. Dahil ang pagbabago ay nagsisimula sa sarili natin sa pamagitan ng kapangyarihan ng ating kapangyarihan ng Diyos. Yan. Sa kanyang pagliligtas, sa sa patuloy na paglakad natin sa kalooban niya upang tayo maging asin at liwanag ng ating sanlibutan. So, magandang umaga po sa inyong lahat. Binabati ko po ang bawat isa na kasama ko sa umagang ito. At bago ang lahat po, tayo po muna ay dumako sa pagsamba sa piling ng ating Panginoon. Yan, tayo po sasamahan ng mga awit ng pangalan to, Malayang Pilipino.
nga sa biyaya ng Diyos, walang papatay sa pag-ibig niya. So, yan po. Patuloy po tayo na sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa umagang ito, at ganun din sa ating panalangin. Gaya po na sinabi ko kanina, magandang umaga po sa iyo. Yan, sino ba? Si Ate Huling, si Kuya Oka, magandang umaga sa iyo. Ganun din yung iba pang mga nandyan na yan. So, patuloy tayo sa ating pinag-aaralan. Pero bago po ang lahat, pasalamat tayo. Una, magpapasalamat kami. Bagamat nakapag-pray na kami, pasalamat pa rin tayo dahil nakarating kami ng maayos. Umalis po kami kanina mula po sa Pataw, Bugay, alauna-media, tapos dumaan po kami sa Santismira doon sa isa pang aming kasama, at alas 4 ay bumiyahin na po kami pabalik ng Maynila. So alas 4 dumating kami niyang alas 4 media, so 12 ba? Yan, 12 oras plus yung 3 oras mula sa Bugay. Kaya puri-puri ko Panginoon sa kanyang ginawa sa pag-iingat sa aming biyahe, at nakakabilib yung pong aming driver na kasama. Wala po siyang karelyebo, siya lang, pero ang ginagawa niya ay bawat tumihinto siya para magpahinga. Kaya marunong po niyang alagaan ang kanyang sarili bilang isang driver, lalo na sa mga ganong larga biyahe. So, pinupuro ko tayo po yung manalangin. O dakilang Diyos Ama, pinupuri ka namin sa umagang ito. Nagpapasalamat kami sa iyong kapatihan na patuloy na nandyan ka at hindi mo kayo iniwanan, pinababayaan. Bagkus, patuloy mo kami sinasamahan sa bawat sitwasyon ng aming mga buhay. Kaya Ama, patuloy nagpapakumbaba kami sa iyong harapan. Inaamin namin na wala po kaming kakayahang unawain ang salita mo sa umagang ito. Subalit Ama, sa pakapangyarihan ng iyong banal na Espiritu at sa karunungan, kaunawaan na bibigyan niya sa amin, patuloy niyang bubuksan ang mata ng aming mga puso at isipan upang patuloy na maunawaan natin, maintindihan natin ang gusto niyang sabihin sa bawat isa sa atin sa umagang ito. At ganun din, hindi lang basta natin maintindihan, kundi mailagay sa ating puso at maipamuhay natin sa araw-araw. Kaya Ama, salamat po sa gagawin po sa aming mga buhay, sa bawat isa, at doon sa mga bubukas pa, i-bless mo rin po ang bawat isa sa amin. Ipandalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Singkot to salamin. Medyo hindi ko naman po kailangan rin para magbasa ng kaya pinupuri ko din ng Panginoon dahil maayos din po ang aking bata at nakakabasa ko kahit wala po sa lamin. So umaga pong ito ay ating pag-uusapan ay yung nasa Matthew chapter 14 verse 22 to 27. Actually mahaba po ito Kaya lang habang inaaral ko, nakita ko po na merong magandang ipinapakita ang Panginoon doon sa verse 22 to 27 bago actually po tinignan ko, ang inaral ko po yung 22 hanggang 33, pero habang binabasa ko nag-aaral ko, meron po ako nakitang importante doon sa 22 at 27, at doon po nag-concentrate ako sa paghingi ng wisdom sa Panginoon. So andun na pa, kung nandiyan na po kayo sa Matthew chapter 14 verse 22 to 27, ay pakbuksan na po natin mga Bible at basahin po natin ng sabay-sabay. Babasahin ko po sa NLT version, at kayo po basahin nyo kung ano yung mayroon kayo dyan sa inyong version. Sabi po dito, basahin ko po sa English. Immediately after this, Jesus insisted that his disciples get back
into the boat and crossed to the other side of the lake. After sending them home, and while he sent the people home, yan. After sending them home, he went up to the hill by himself to pray. Night fell, and while he was there alone, meanwhile the disciples were in trouble far away from the land, for a strong wind had risen, and they were fighting the heavy waves. About 3 o'clock in the morning, yan, Jesus came towards them walking on the water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, "It's a ghost!" Then Jesus spoke to them at once. "Do not be afraid," he said. "Take courage, for I am here." So, purihin po Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang salita. So, makikita po natin na una po ay doon sa kabila, doon sa pinag-aralan natin kahapon, doon sa feeding of the 5,000, talagang meron po siyang importanteng pupuntahan. Ano po yung pupuntahan niya? Pupunta siya, akit siya ng bundok, at doon po mananalangin at makikipag-usap sa Panginoon patungkol sa sitwasyon. Kung anong gagawin niya, anong strategy ang gagawin niya gayong namatay na si John the Baptist. Yan po yun. Meron siyang nais na liwanagin sa Ama. Kaya po na sinasabi natin, sabi niya, ang ginagawa niya ay yung nakikita niyang ginagawa ng Ama, at yung sinasabi niya ay yung mga sinasabi sa kanya ng Ama. So, ibig sabihin, kukuha siya ng instruction mula sa Ama. Kaya nga palagi siyang nakikipagnig sa panalangin, nakikipag-usap sa panalangin sa Ama, dahil nga doon sa kanyang ginagawa na hindi siya gumagawa dahil sa kanyang sariling isip, sa kanyang sariling damdamin, kundi gumagawa siya ayon sa kalooban ng Ama. So, tuloy po natin. Dito po, pagkatapos niyang gawin yung kamanghamanghang pangyayari doon sa pagpapagaling sa mga may sakit hanggang umaga, hanggang hapon, hanggang gabi, at tapos niyang pakainin yung mga tao, yun, ito na, pinasakay niya ulit sa bangka yung mga alagad niya, at pinauna niya siya ay pupunta muna sa bundok o sa hill upang manalangin. Yan po ang buhay ng ating Panginoon, pananalangin. Kaya kung titingnan po natin dito, sabi doon sa ating pag-aaralan, another storm on the Sea of Galilee, or the storm in the wind in the sea. Yan. Kaya kung titingnan, napaka-importante sa kanya na umalis na doon sa lugar na yun. Bakit? Maantala yung kanyang pakikipag-usap sa Panginoon. Tingnan niyo po ang priority niya, no? Ang priority niya ay makipag-usap sa Ama. Bakit? Kasi sa Ama niya natatanggap ang lahat ng instruction sa kanyang gagawin. Kaya nga, kung titingnan po natin sa buhay natin bilang mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus, ay dapat ganun din maging ehemplo natin ang ating Panginoong Hesus sa ating prayer life. Yan. Sa ating prayer life na lahat ng oras ay nagtatanong tayo sa Panginoon ng mga bagay-bagay na dapat natin gawin para magawa natin ang kalooban ng Panginoon. Kaya sabi niya dito, pinaalis niya kaagad yung kanyang mga alagad. Pinaalis niya agad, sige, lumakad na kayo, mauna na kayo. Pero ako ay pupunta sa bundok, sa gulod o sa hill upang manalangin. Pangalawa, pinaalis na niya yung mga tao para hindi siya asahan. Siyempre, di ba? May tendency ang tao na umasa. Yan. May tendency ang tao na umasa lang. At mayroong ibinubunga din po yun. Kagaya po sa aming
um, session na ginawa ko, yung understanding poverty. Understanding poverty. Meron po mga 5 aspeto na pinadiscuss ko sa bawat participant. So, hinati ko po sila ng 5 grupo. Tapos, merong 5 partner ng salita ang inabot ko sa kanila para ipag-usapan nila. Bakit po? Para maintindihan nila, maunawaan nila ano ba ang pinagmumulan ng kahirapan ng tao. Yan. So, meron pong isang doon na yung dependency at apathy. Ano ba ibig sabihin ng dependency? Yung magiging dependent ka na lang sa tao, aasa ka na lang sa ibang tao, pero hindi mo nabibigyan ng pahalaga o bibigyan ng importansya yung sarili mong kabuhayan. Bakit? Kasi meron kang naiisip na aasahan mo habang panahon. At meron naman doon yung apathy, yun yung walang pakialam. Kahit alam niya na pwede niyang gumawa ng paraan, pero hindi siya nakikialam. Yan. Wala pong pakialam. Kaya kung titingnan po natin, dito, makita po natin na ang iniiwasan ni Jesus ay yung maging dependent yung mga tao sa Kanya. Na wala na silang gagawin kundi susunod at susunod. Aasa na lang sa ating Panginoon. Pero hindi po yun ang gusto ng Panginoon. Kaya nga, pinauna niya yung mga at pilit niyang pinauwi na. At siguro sinabihan niya na magpatuloy sila sa pagtitiwala sa Diyos. Yan. Pero hindi sila dapat sumunod para umasa. Yan. Pakinggan nila ang sinasabi niya at gawin. So, yan. Pinauwi na ni Jesus ang lahat ng mga tao. Pagkatapos doon, umakyat siya sa bundok. Nag-iisa siya, umakyat lang siya sa bundok. Para saan? Para mag-pray. Para kumuha ng instruction sa Panginoon upang mag-report sa mga nangyari sa kanya sa maghapon na yun. See? Ganun po ang relasyon ng ama at anak. Ng ama niya sa langit at si Jesus. Ganyan po ang relasyon. So sa ang gusto nga ng ating Panginoon ay magkaroon tayo ng ganung relasyon. Bakit ganun? Kasi mula nung tayo bumalik sa ating Panginoon, sabi nga ng Jesus John 14:6, I am the way, the truth, and the light. No one comes to the Father except through me. So, ibig sabihin, pag lumapit tayo sa Panginoon, Jesus, ay makakalapit na tayo sa Ama. Ibig sabihin, magkakaroon na ng restoration yung nasirang relasyon dahil sa kasalanan. Kaya lang naman nasira ang relasyon ng tao sa Diyos dahil sa kasalanan. Pero anong sabi? Nung likhain niya, anong sabi niya sa tao? Ang tao ay anak niya. Anak niya. Dahil nilikha niya ang tao. Ano ang ginawa niya? Hiningahan ng kung anong meron ng Diyos. Kaya nga sabi niya, nilikha niya ang tao sa wangis ng Diyos. Pero dahil nagkasala, nahiwalay ang tao sa Diyos. At yun ang dahilan kung bakit ang ating Panginoon Jesus ay namatay sa krus ng Kalbaryo upang maibalik ang tao sa ating Ama. So, dito po, nakita na sa kanyang patuloy na pakikipag-usap sa ating Ama, sa kanyang Ama, ay tumatanggap siya ng instruction upang ipagpatuloy niya yung kanyang gawain. Bakit po? Bakit kailangan ng guidance? Kasi po may opposition. May opposition. Pilit na sinisira yung ginagawa ng ating Panginoong Jesus. Kaya kailangan niya pong manalangin. At hindi niya kakalimutan yan. Kanina nga sabi ni Pastora, baka pwedeng utal, hindi natin alam kung ano tayo dadating.
baka pwedeng mag-replay ka na lang. Sabi ko, hindi po pwede. Dapat fresh every morning. So, natuwa naman ako dahil nung huminto kami para umihi sa Pampanga, pagkatapos noon, mapansin ko, nasa EDSA na kami. Ay, nasa EDSA. Nasa Mindanao Avenue na kami. So, ibig sabihin, malapit na. Mabilis. Kaya nung dumating kami dito sa bahay ng 4:30, sabi ko, praise the Lord. Hindi na ako mag-struggle sa ating pangalan to ng ating morning devotion, katulad nung bumiyahe kami nung umaga. Si pastora ang nag morning devotion. Medyo hirap kasi nga una, wala kaming pangalan to, wala po yung mga gadget namin na pwedeng magamit para sa aming yung ating studio. Wala po, lang, cellphone lang po yun, tsaka isang ilaw. So, tapos syempre merong yung isa ginagamit pang live, yung isa yung isang cellphone doon niya siya nagbabase ng kanyang mga itinuturo. So, yan po. So, yun po ang hirap. Pero ngayon, yan, praise the Lord. So, wala pong hirap. Andun yung gadget, andun lahat yung ginagamit. Merong music, merong bukod to sa opening music, meron tayong worship music. Nung bumiyahe kami papunta ron, wala po, basta diretso. Yan. Kaya sabi ko nga kay Pastora kanina, wag na nating ihinto, wag nating i-replay, wag tayong magpaliban. Merong paraan. Kaya praise the Lord, natutuwa ako dahil nandito po tayo at nag-iinit. Siyempre, yung pong ating commitment sa ating Panginoon na doon sa kanyang pinagagawa sa atin. Ito pong ginagawa kong to, hindi ko po pinlano, hindi ko ninisip, kundi isang umaga nung panahon ng lockdown ay sinabihan ako. Ginising po ako ng mga madaling araw na yun. At sinabihan ako mag-live. Sabi ko nga sa Lord noon, Lord, hindi ko alam kung paano mag-live, hindi ko alam kung paano mag-ano. Pero nung oras din yun, tinuro niya sa akin kung paano gagawin. Pero eventually, habang ginagawa ko, nagkakaroon ng improvement hanggang sa eto na po tayo. Tapos nung ma-atake ko, ano mo nangyari? Itinuloy po ni Noriel. Tinuloy ni Noriel. Akala ko habang panahon na yun. Pero nung ako po ay nagpe-pray, sabi ko, Lord, ano bang gagawin ko pa after mag-retire ako? After mag-retire ako. Siyempre, hindi po ako hihinto sa paglilingkod sa Panginoon. So, binigyan na naman po ako ng idea na ituloy ko po yung itong morning devotion at 3 na po kami magtutulong-tulong para maghayag ng kabutihan ng Diyos. So, dito po, sabi niya, hindi natin pwedeng i-neglect yung pananalangin at pakikipag-usap sa Panginoon. Sabi nga lagi naming ini-emphasize ngayon na sa ating pananalangin ay kailangan mag-aral tayo o magkaroon tayo ng meditation sa salita ng Diyos. Bakit? Hindi ang panalangin na hindi lang basta magsasabi ka ng pangangailangan mo. Bakit natin sabihin yun? Kasi alam na ng Diyos ang pangangailangan mo bago ko pa magbukas ng bibig. Pero ang isang maganda ay yung ipapanalangin mo, yung kalooban ng Panginoon. So, kailangan mong matutunan at maunawaan ang kalooban ng Panginoon sa araw na yun para nating ipanalangin. Kaya nga pagkatapos tayong nananalangin, yung basis ng panalangin ay galing doon sa ating pinag-aralan.
Bakit? Kasi yun ang instruction ng Panginoon sa ating buhay. Bakit ganun? Umuhugong pa. Mhm. Bakit ganun? Sorry. Hindi lang po. Yan. Umuhugong eh. So, tika po na, sandali lang po. Hihingi lang po kami. Hinihingal ako. Kuha lang po ako ng tubig. So yun po, hindi ninineglect ng ating Panginoong Hesus ang pananalangin kasi napaka-importante sa Kanya. Yung mai-report niya kung ano yung nangyari sa maghapon at makahingi siya ng panibagong instruction sa Ama kung anong gagawin niya. Kaya nga sabi dito Jesus was jealous for the time spent alone with His Father in the midst of His great ministry to others. Yung bang kanyang masidhing nais na makapiling ang Ama in between sa kanyang paggawa ng pinagagawa sa kanya ng Panginoon. Ganon din sana po tayo. Nako, kung ganon ang gagawin natin, kaya nga, sabi ko nga sa Lord, turuan mo akong maging ganyan para lahat ng gagawin ko ay ayos. Wala nang kapalpakan. Bakit? Marami kasi hindi naman naging palpak na desisyon ako sa buhay. Bakit ako nagsakit? Kasi marami akong palpak na desisyon o di ka mga priority. Bagamat sumunod ako sa tawag ng Panginoon, pero hindi ganong kalalim na patuloy na nakikinig ako sa sinasabi ng Panginoon. May mga pagpakato na dumidiskarte ako ng sarili ko. Yan. At yan po ang patuloy nating iiwasan. Yung dumiskarte tayo ng sarili natin. Bakit? Doon sa mga ganong diskarte, tayo po rin ang nasasaktan. Tayo rin po ang nahihirapan. Bakit? Kung mali ang naging desisyon mo, you will also suffer the consequence of your wrong decision. At yan po yung mga nakita ko at natutunan ko sa aking patuloy na pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya nga may mga pagkakataon na nakakasakit ako ng iba, na nasasaktan ako. Bakit? Yung wisdom kung paano mo ibibitawan ng salita ng Diyos. Yan. Dito, tignan po natin. Offended, kumbaga, naantala na yung plano ni Jesus para makipag-usap sa Ama, pero naging pa rin siya, naging maganda pa rin yung kanyang pakikitungo sa lahat ng tao. Nagpagaling, nagturo at nag-provide ng pangangailangan nila. See? Hindi niya po tinignan yung kanyang sarili, yung kanyang pero hindi niya pagkatapos doon, gumawa siya ng paraan para makipag-inig. So kung nakikita po natin ang tagumpay ng ministry ng ating Panginoong Hesus ay nakasalalay doon sa kanyang relasyon sa Ama. Ganun din sana po sa bawat isa sa atin.
Kasi siya po, ang nangyari, nagmi-minister siya dahil doon sa nag-uumapaw na pag-ibig ng Ama sa kanyang buhay. Yan po. So, tingnan po natin yung mga ibang pangyayari. Sabi po ito sa 24, habang nauna na ang mga alagad na nakasakay sa bangka, sinalubong sila ng masamang panahon. Doon sa Sea of Galilee, masyadong unpredictable ang klima. Bigla na lang lalakas ang hangin. At dahil lumakas ang hangin, umiikot lang yun. Hindi basta-basta lumalabas. Kasi ang itsura nun, parang nasa gitna ng bundok yung Sea of Galilee. Ngayon, pag pumasok ang hangin doon, hindi basta-basta lumalabas. Kasi nga, nandun lang siya doon sa loob at umiikot. Ganyan po yung kasi yun po yung pinag-aralan ko po yung Sea of Galilee nung araw, nung nag-aaral po kami sa Bible School. Pinag-aralan ko bakit ganun. Pero yun po yung findings ng mga scholar na yung Sea of Galilee ay napapalibutan ng mga bundok at pag bumaba ang isang hangin na malakas doon, hindi po basta-basta nakakaalis. Kaya nagbibigay ng turbulence sa dagat. Yun po ang nangyari. Yun po ang nangyari dito sa mga alagad na malayo na sila doon sa pampang. Siguro halos nasa gitnang dagat na sila. Ganun nangyari. So ano nangyayari sa kanila? Natatakot sila. Pero nung makita nila si Jesus na naglalakad, higit silang natakot. Sabi dito, meanwhile the disciples were in trouble far away from the land, for a strong wind had risen and they were fighting heavy waves. So yun po, dahil sila po ay sumasagwan lang, so hirap po sila sumagwan dahil malaki ang alon. Pero about 3 o'clock, sabi ng verse 25, in the morning, Jesus came towards them walking in the water. Naglalakad sa tubig. So nang makita nila, ang takot nila. Nakita nila, oh, it's a ghost. Sabi dito, and they are terrified. In their fear, they cry out, it's a ghost. Pero ano sabi ng ating Panginoong Jesus? But Jesus spoke to them at once. Do not be afraid. He said, take courage for I am here. So yan po yung mga dapat nating maunawaan na sa gitna ng mga problema, laging nandyan ang ating Panginoong Jesus. Hindi tayo pinababayaan, hindi tayo iniiwanan. Lagi siyang nandyan, lagi siyang nakasubaybay sa atin. Kaya sabi niya, take courage. Huwag kayong matakot. Kadalasan, pagka sinyalis pa lang ng problema, natatakot na tayo kung ano na ginagawa natin. Yan. Pero may pangako ang Diyos. May pangako ang Diyos sa atin na hindi niya tayo iwanan o pababayaan. Yan. Kaya panghawakan po natin yun. Panghawakan po natin yung Panginoon. Kaya nga, sabi nga, ang daming paraan para tayo matakot. Yan. Maraming paraan para tayo matakot. Una, yung sintomas ng karamdaman, nagsisimula na tayo matakot. Pangalawa, may nangyari sa atin. O di ka, tayo, biglang tumaas yung ating blood pressure, natakot na tayo. O di ka, biglang sumakit ang tiyan mo, at nagdumi ka, nagtai ka, natakot ka na. See? Ano ba ang sabi ng Panginoon? Hindi ba't mas mahalaga, hindi ba't ang mga maya ay mahalaga? Pero mas mahalaga kayo.
kaysa sa maya. So yun ang pangako ng Panginoon sa atin. Mas mahalaga tayo. Tayong lumapit at nakakilala sa Panginoon. At ganoon din yung taong hindi pa na lumalapit. Mahalaga siya sa Diyos. Bakit? Ayaw niya na ang sino man ay mapahamak. Bakit po? Yung takot nagdadala sa atin sa kapahamakan. Nagdadala po sa atin sa kapahamakan ang takot. Nandun ang ating Panginoong Hesus. Andun lang sa tabi nila. Pero ano ginawa nila? Nung makita nila na may taong naglalakad sa tubig, lalo silang natakot. Sabi nila multo. Bakit? Hindi pa nila nakikita. Hindi pa nila naunawaan kung sino si Jesus. Kaya nga, kung titignan natin, ano sabi niya? Take courage. Sa ibang version, be of good cheer. Be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Yan po ang sinasabi sa ibang salin. Kaya nga kung titignan po natin, hindi dumating si Jesus sa kanilang buhay para takutin sila at bigyan sila ng mga problema. Kung titignan po natin, yung mga sitwasyon na yan, yung problema at ang mga sitwasyon na nakakatakot, ay paraan upang tayo ay tumatag sa ating pagtitiwala at pananampalataya sa ating Panginoon. Bakit? Kasi nandyan yung comfort niya kagad. Sabi niya, do not be afraid. It is I. So, minsan natatakot tayo sa mga gawa at kilos ng Panginoon sa ating buhay. Ano ba yung gawa at kilos sa Panginoon? Inaalaw niya yung mga pagkakataon na tayo ay sumabak sa mga pagsubok. Bakit? Doon natin makikita ang kapangyarihan ng Diyos na gagawa at kikilos sa ating buhay kung tayo ay patuloy na magtitiwala sa Kanya. Kasi pinangako niya, hindi niya tayo pababayaan o iiwanan. Sa ating pagsunod sa kalooban ng Panginoon, hindi niya tayo iwanan o pabayaan. Kaya lang, kung hindi mo nga ginagawa ang kalooban ng Panginoon sa buhay mo, ay meron din mga sitwasyon para ma-realize mo na malayo ka doon sa kalooban ng Panginoon. Malayo tayo. Yan. Kaya nga, yung comfort na binibigay ng ating Panginoon doon sa mga alagad, nung nakita nila, nung maranasan nila yung turbulence sa dagat, ang comfort ng Panginoon ay nandun. Kaya nga sabi ni Pablo, ang comfort ng Panginoon na ibinigay sa atin, the God of comfort who comforted us, is also the God of comfort who will comfort other people. Na sa pamagitan natin, siya rin ang magkukomfort do sa other people. Bakit naranasan natin yung comfort sa Kanya? Para tayo ay maging daluyan ng comfort din sa ibang tao. So, kung titingnan po natin, patuloy natin uunawain, itong verse na to na nagtesting ng pananampalataya noong mga alagad. Bakit? Kasi pinauna sila eh. Umuna na kayo, sumakay na kayo sa bangka, mauna na kayo doon, susunod ako. Nung sumunod si Jesus, natakot sila. Akala nila multo. Akala nila multo. So, tignan po natin. Unawain po natin
yung mga sitwasyon. Go ahead, mauna ka na. Pero doon sa pupuntahan mong yun, doon titingnan ko ang pagtitiwala mo sa akin. Pero hindi ako lalayo, nandiyan lang ako sa likod mo. Ganyan ang Panginoon. Ganyan ang Panginoon sa atin. Nandyan siya, pero hindi siya kumikibo. Tinitignan lang kung ano reaksyon mo doon sa mga sitwasyon na dadaanan mo. Pero siya rin ang magbibigay ng comfort. Sabi niya, huwag kang matakot. Ako to. May ginagawa ako sa buhay mo. Yan. Ako to. May ginagawa ako sa buhay mo. See? Yan po dapat nating intindihin. Dapat nating unawain. Na sabi nga ni Pablo, sabi nga ni James, consider it pure joy when you experience trouble, pains, and trials and persecution. Magalak ka. Kasi sa ganung paraan, gumagawa ang Panginoon sa ating buhay. Binabago niya yung ating pagtitiwala sa Kanya. Pinagsisindi natin niya yung ating pagtitiwala sa Kanya. Yan. Kaya nga, kung titignan po natin at patuloy natin kung unawain ang mga sinasabi ng Panginoon na sa lahat ng sitwasyon, sabi nga niya hindi kayo ligtas sa trial, pains, and persecution, pero take courage, I will be with you until the end of the days. Yan po ang pangako ng Panginoon. Hindi niya tayo iwanan o pababayaan. Dumaan tayo man. Sabi nga nung awit ni Pastor Boy Maldumaro, dumaan man sa ilog, di ako, dumaan man sa apoy, di ako masusunog. Dumaan man sa tubig, di ako malulunod. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Kasama natin. Although hindi natin nararamdaman physically, pero God is watching us. God is watching us. At nandun yung kanyang patuloy na pagkalingan niya sa atin para hindi tayo maligwak sa kasalanan. Sabi nga sa Korintos, kung ikaw ay dumadaan sa mga pagsubok, tandaan mo na ang Diyos ay dadating sa tamang panahon upang hindi ka magkasala. Ano lang ang dapat natin gawin? Manindigan. Manindigan sa ating pananampalataya, manindigan sa pagsunod sa salita ng Diyos, at manindigan sa ating pagtitiwala sa Panginoon. Dahil hindi niya tayo pababayaan. Sabi niya dito, huwag kayong matakot. Ako ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, yan po yung ating morning devotion sa umagang ito na natagpuan natin sa Matthew chapter 14 verse 22 to 27. Yan. So, tayo po yung manalangin. O dakilang Diyos Ama, pinupuri ka namin sa umagang ito. Pinasasalamatan kami na kalamin sa iyong patuloy na ginagawa sa aming mga buhay. Sa patuloy na pagbubukas mo ng iyong salita sa amin, na ang pinakikita mo sa amin na sa aming patuloy na paglakad sa iyong kalooban, sa patuloy na magsunod namin sa iyong mga instruction, bagamat kami ay may dadaanan mga problema at mga sitwasyon, pero nandyan ka. Nandyan ka upang bigyan kami ng comfort at tagumpay doon sa mga sitwasyon na dinadaanan namin. Salamat po, Ama. Salamat dahil kahit sa munting edad ay tinuturuan mo kami na magtiwala at manampalataya sa iyo. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, kung meron lang tayong pananampalataya na nakatulad ng pananampalataya ng mga batang pasit, sa atin ang kaharian ng Diyos. Kaya salamat po. Salamat po sa kaunawaan na ibinigay mo sa amin sa umagang ito. At dalangin namin, Ama, na hindi lang basta namin maunawaan to, kundi patuloy na mailagay namin sa aming mga puso at patuloy na may apply din namin sa aming mga buhay. Dahil yan po ay pagmumulan ng tagumpay
sa anumang sitwasyon at doon sa mga tagumpay na mararanasan namin yun, kaya naman namin na bigyan ng comfort ang iba na nakaranas ng parehong problema. Salamat po kanil. Salamat po Panginoon sa patuloy na gagawin mo pa sa buhay ng bawat isa sa amin. Lord, sa mga taong nangangailangan ng kagalingan, Lord, we just continue to declare healing by the stripes of our Lord Jesus Christ. And Lord, we just command the bodies of those who are in sickness and diseases to manifest the healing provided by the stripes and wound of our Lord Jesus Christ. Thank you, Father God. Thank you, Father God, for your promise, because your promises are true. And we receive all those promises right now in the name of Jesus. We receive healing. We receive restoration in the name of our Lord Jesus Christ. Ganun din, Ama, patuloy din na itinataas namin ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kapatid, aming mga asawa na hindi pa nakakilala sa iyo, aming mga anak na hindi pa rin nagsusuko ng buhay sa iyo. Patuloy na itinataas namin sila sa iyo. Ikaw po ang patuloy na gumawa at kumilos sa buhay ng bawat isa upang doon ay patuloy na maranasan ang kaluwalhatian. Salamat din, Ama, doon sa mga pagkain, sa mga binibigay mo sa amin na provision sa bawat sitwasyon ng aming mga buhay. Salamat, Ama, dahil hindi mo kami iniwanan o pinabayaan, bagkus patuloy na sinusustain mo kami sa bawat sitwasyon ng aming buhay. Salamat din, Ama, sa patuloy na paggawa mo at pagkilos mo sa buhay ng aming mga mahal sa buhay, sa aming mga kapatid, mga gulang, mga kamag-anak, aming mga anak. Salamat po dahil meron ka pa rin plano sa bawat isa. Kung meron kang plano sa bawat mahal namin sa buhay, meron ka rin plano para sa bansang Pilipinas. Dahil ang bansang Pilipinas ay malapit sa iyong puso. Kaya patuloy na itinatas ko at idinudulog ko ang lahat ng mamamayang Pilipinas. Lord, let your kingdom come, be upon our nation, the Philippines, and let your will be done upon the hearts of every Filipino. Kaya salamat po. Salamat sa patuloy na gagawin pa sa buhay ng bawat isa. And even so, Lord God, we pray for our leaders, sa mga itinalaga mong mangunguna sa amin, mula sa aming Pangulo hanggang sa pinakamababang barangay captain. Lord, salamat po sa kanilang mga buhay. Salamat po dahil tinayo mo sila sa oras na ito upang magamit sila bilang instrumento ng kapayapaan at kaunlaran sa isang bayan. At maunawaan nila, nalangin namin, ang prinsipyo ng pag-ibig mo na sinabi, walang sino man makakarating sa Ama kung hindi dadaan sa amin, Panginoon Jesus. Kaya salamat po, Ama. Tuloy na ito po ang dalangin namin sa mga Panginoon Jesus. Amen at amen. Ayan. So, kung titignan po natin, medyo napaaga po tayo ng konti. At napaaga po tayo ng konti. Pero, salamat sa Panginoon dahil binigyan po tayo ng pagkakataon na muling makapag-aral, makapanalangin, at magawa po natin ang kalooban niya sa umagang ito. Dalangin din namin na nalangin ko rin na ang bawat isa sa atin ay patuloy na i-share ang ating mga video na ito upang patuloy na lumamak ang pagkaunawa ng mga tao, ng mga mahal natin sa buhay sa pag-ibig ng Diyos. Sa pag-ibig ng Diyos, sa kalooban niya, at kung paano makakamit yung buhay na ganap at kaawi-aya. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa iyo, Ate Huling, Kuya Efreng, yan. Norma, yan, si Norma Ligaspi, na tiga Cavite, yan.
So, maraming salamat po sa bawat isa. Hanggang bukas po muli. Ito po ang inyong kaibigan, Pastor Greg Pagulayan, na patuloy na nag-aanyaya na subaybayan niyo po ating morning devotion 5:30 to 6:30 a.m. dito po sa ating Facebook channel, Pags Channel, at ganoon din sa ating YouTube channel, Pags Family Channel, na pwede nyo po i-like at ganoon din i-subscribe. Pagkatapos nyo i-subscribe, i-hit po nyo yung bell para pagka sa susunod na aming pag-online ay meron ng notice para sa inyo. So magandang umaga po sa bawat isa. Maraming salamat. Mahal po tayo ng Diyos dahil ang Diyos ay mabuti at ang pangako niya ay hindi niya tayo iwanan o pababayaan. Hanggang bukas muli. Bye-bye.